Uy, musta pre? Hi pre. Balita ko nanonood ka na daw ng anime. Oo pre. Mahilig na ako sa anime. So weird. Oh, ano namang klaseng anime yung pinapanood mo? Paborito ko nga pala yung Red. Ano pre? Yung Red, yung sa Angry Birds. Pastilan. So weird. Ha? Hindi naman anime yun. Ay, oo nga no. Sorry. So ano na natapos mo na anime? Paborito ko nga pala yung at kakatapos ko rin pala. Napanood ko na yung Boku no Pi... Ha? Boku no Pi... ano pre? Boku no Hero. Eh, So weird.